Sa isang magandang gabi sa Maynila, ang bawat kilos ni Catherine Bernardo ay parang bituin sa kalangitan. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may isang lihim na nagbabadya, isang lihim na hindi niya kayang ipaalam sa publiko. Si Catherine, isang kilalang artista, ay hindi na bago sa intriga at balita. Ngunit ang kanyang kasalukuyang lihim ay hindi pa handa para sa liwanag ng araw. Sa isang masayang pagtitipon, isang misteryosong lalaki ang biglang sumulpot sa kanyang buhay. Ang lalaking ito ay hindi iba kundi isang may asawa na mayroong isang anak. Ngunit sa kabila ng kanyang estado, ang lalaki ay patuloy na bumibisita sa kanya, dala ang mga bulaklak at mamahaling regalo. Marami na ang nakakita sa kanilang mga lambingan sa publiko. Ang mga mata ng mga tao ay nagtatanong, ngunit si Catherine ay mananatiling tahimik. Sa bawat hawak ng lalaki sa kanyang kamay, tila ba naglalaho ang mga alalahanin ni Catherine. Hindi niya alam kung paano niya may hahayag ang mga salitang naglalaman ng lihim na ito sa puso niya. Ang panganay ng lalaki, isang maliit na bata, ay nagbabantay mula sa layo. Ang kanyang mga mata ay puno ng kuryosidad at pag-aalinlangan, ngunit hindi siya naglalakas loob na magtanong. Sa gitna ng mga bulaklak at mga regalo, nararamdaman ni Catherine ang bigat ng kanyang lihim. Ngunit sa tuwing lumalapit ang lalaki, tila ba nagliliyab ang apoy ng kanyang pagnanasa. Sa kabila ng lahat ng ito, ang pangalan ng lalaki ay patuloy na nananatiling isang lihim. Hindi niya kayang ipakita sa publiko ang tunay na identidad ng lalaking nagbibigay sa kanya ng ligaya. At sa bawat araw na lumilipas, ang mga pahayagang balita ay patuloy na naghihintay para sa sandaling lumabas ang katotohanan. Subalit hanggang sa kasalukuyan, ang puso ni Catherine ay pumipigil pa rin sa pagsasalita. Sa dulo ng lahat, si Catherine ay nagtatago sa likod ng kanyang mga ngiti, dala ang isang lihim na nagpapakulay sa kanyang mundo. Ang lihim na ito na kahit ang mga bituin sa langit ay hindi alam, na tila ba sinulat sa mga sulat ng mga bituin sa kalangitan.